naton presiding officer tulisan ko ng Bayan ng Giwan, the Honorable Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Maestro, Corracho, please. Sinasayaw ako at putar na aminudo, mahusay na dalaga ang ako naging ano. Nagkurong-kurong at akong maratil ang puho, darahat kapuntak uputan na ako. At nakatunan habot niyan sa ewan, kami gudla permi at kinikitaan ay nasayaw. Ayun nga tadaan, sayaw na aminudo, pusohan na sayaw na para mag-enjoy ka. Bisan kundi na ang tanong mo at warta, basta palibay dapat walang problema. Ibandaw na panigagana, tira nanay tatay, bisan kung kalagasan na maupay sumayaw ang aminudo nga sunata. Nadayo pahinga inis at naging fiesta, ay karong ang pandira at sayo na tuwansan. Sinasayaw ako at kupar na aminudo, sa'y nadarana ang ako niging ako. Nanmurog-kurog at akong mga tilog tuhod, darahat kapulba puputan na ako. At nakatunan abot na at sayawan, kami kung napermi at kinikitaan ay ininasayaw. Ayon man karaman, sayaw na aminudo, pusuhan na naman. Sayaw na para mag-enjoy ka, bisan kundi na ang balon mo nga warta, basta panipay lapat, walang problema. Iandam na ang ibigagana, tira nanay tatay, bisan kung malagasan ka. Alright! Thank you so much, Dr. Andres Pagapatan Jr., ang Presidente Hanala ESO Campuses sa naton province, Hanisden Samar. Likewise, to the Honorable Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez.